Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigan. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa ket maibasa da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Sagudan nga ron ti surat ti pakasalitaan iti kalman laeng ni pagkayan tayong Ponciano pensionado. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi ta adag tugtugtug itiridaw. Kadigdigos ko pangal dawon robot ko kuman nagluto. Ngam gabot adag tugtugtug rimara kiti salad ko naka-shortak naka-uyosak takadigdigos ko nga rod. Saan ko nga sinaludsod no anya kinasino tagtugtugtug manong ti amo akit karoba laeng nga debagada. Inilokat ko tiri daw manong nemi naipasabat kanya ti ayam muom ti maysa nga kadigdigos uno nagbangbanglo naka-sleeveless kadagparparang manong nemi ti puon ti barukong na sa ko yung pababa kinita naka-short iti kumapkap. Medyo na po daw met nga sa sipukel dagiti legs na. Medyo edad na. Ay, sino ka taya? Tata, siyak ni Lusing. Lusing nga balasang ni Merced. Ay, si kaya tayo Lusing nga naganak nga balasang nga lamindua. Wala, itato met. Bagada pa lang. Katwag, han. Agtawang kang sapay lang, hindi ti 18, hindi naganak ka nga balasang, doon mo na gundaway. Sakit na ulit, idagtawang ka ti mano. Idagtawang na ti 24, tata. Ay, di ka duwa ti anak mo, iti duwa nga ama. Tata. Ay, kumusta ka rin mo, taong mo itan? 31, tata. Pukit ka kasla saan mo pala nga 31, kasla 21 lang. Alam, tatawin. Alam, alam masapol mo. Kadigdigos mo, kadigdigos ko, met. Nakamatmatyo kay lata, tatay. Kadigdigos kayong agpeso, tane. Nakauyos kayong gaya mo ti bang no ti inusaryo nga sabon. Alati ba kamaya? Nadamag ko ratatangang kasapulang kay kadwayo. Tagmay sa akin nga dito balayo. Dati ka no, nabiit nga inalayo nga katulong yo kit pimano ka numaten. Dada ka sa nung adyak papanawan kit ko Kit api tata. David pidot na. Adyak mapagpiaran. Kit no kayat mo ti sumrek nga kadwak dito balay. Umuna nga sa mo nga ramiden, agtakaw. Ano ko mga takaw tata jak pala dawaten no na makita ko madita nga kursunadak jak pala baga nga kukaklaengen sa sumrek ka nga katulong ko katagsapsapo lang kita tata di irap pa ko di bagi ka kasano nga din anak mo tatakal damat din nadamat ni nanang ko nga mga iwang katakwada sa mesakit asidigmat lang di balay tila ka bang ibang nga barangay sa mamalimot stay out tikayat ko agad stay in tikayat ko sa wala agad no mailawak ka na kita anak ko di sarong karak kita susumrak ka nga dito unang tipagsaritaan ta kadne data tikitaan na kita lumabas nga chismoso kada chismosa lagi ti marites. Anong nemi sipod idi tasanda ko nga salsarong karde kiti anak ko nga day Manila.
Sipod nagmaymay sa akon kalpasan tiya addan talong atawan sipod na balo ak. Ngagmaymay sa akon dito balay. Talon nga katulong ti kidadwak dito eh. Awan ti agpaot. Teko nakngaroden. Saan ko mapagtalkan ida? Tsak pa'y nakasarak di. Talagang kayat ko mga agpaot nga kadkadwak dito balay. Dito yun ti may kapat. Lusing, tinagan na gat na eh. Tilukot to eh. Apeng kitkitaan na sa nakit. Dildildilan na kitibibig na. Ay, Jesus apo eh. Magkagargumargari. Ay. Lusing, ay, tata. Apay, manerisim mo dito nga mapamodil-til pata na kitibibig mo. Ay, Jakman amo tata, nakairwama ko, nanangrunan, makakita tikas kang nga gwapo. Ala, siya, gwapo. Unta to. Nagwapo kayo nang naroon agad kadigdigos yo. Kan kaaahit yo ti iming yo. Naman pa parang ti uban nyo, no agpugis kayo, talagang nga nakatartaraki kayo. Kaya da ka di mo lang alaan, tata? Kita, pagkat padasan ka. Padasan. Ang susapo. Ang nervyos kayo sa tata. Hanggang minakasa palang kita mo kanya ka. Kasi lamang sulsulisog. Diyak kayo ti kas nakakadwa. Di yung kayo ti. Diyak kaya ti mang sulsulisog. Diyak kaya ti pasulisog. Taan nga ti kayat mo. Nga taon asawam. Kahit anak mo nga dua. Nga puro inaon na. Iti may ka ti dua nga ama. Kasla muli bagbaga. Walasan ko nga. Kayat mo ti makiasawa kanya. Ayawan ti panggap kong kasawa. Lakaya ko. Hamon pa atata. Manulot tawon nyo. Sa ubing mitila ngayon. Ang titawan nyo. Tapay. Hindi kayo mailiw. Sus. Panagkunak balasan ko kataghawid kan. Diyak kayat tikas tang style. Tisaan ko akayat nga kadkadwak ditoy. Mangsulsurisog kanyak. Kan adapidpidot na. Kan naduma pa nga mading ugali. O sige tata. Nasaan nyo kayat nasulisogan kayo? Di saan? Kan nagtrabaho ko ditoy. Saan ko kayat tikas tang arwatem. Masapol nga agbestida ka. Tinagayad. Kumapkap ti badom. Ang kung kayat nga pagpakita ta poon ti barukong mo. Nalawag ka rin. Sige tata. Nasok ko natin. Kahit ko sa pulak lang namin pagtrabahoan eh. Awan di pagpautak ang trabaho. So padasag man may katulong ka kung nakta nalagaan mo ti trabaho sang ka dito. Ala trabaho magit agdalos dito unag kinruar ti balay. Aglaba ka dito mureng ko. Uno mureng mo. Mureng ta nga doa. Ken ay numarigatan na ka rin trabaho iti bangka ka kita umay nagtulungan. Nang naroon no. Iyapon ko na kita itarakin ko kalding. Ken kita tarakin ko abaka. Mumaten. Mani po diti awan ako diti gobyerno. Tagpempesyon ako. Ket data maten kasuk maten di bangkag agmula ak agtarakena. Data. Ang pagnanagan nyo managtulong ak. Mabali mo nga natin ti kawit ta balbalyam tarwatem Talam to di kita tarwatem tagyang ka dito. Data no ka akin laod nga kwarto ti kwartom. Tapno asasidag ka ti kusina. Data. Anya nga tanong ko rugyamitan. Sa baliwam to tagawid tapto ang gaalan kita arwatem. Arami tagaroon na ta. Kitang kagluto na ta. Ramanak mamit noon na mas milat lutom. Magusto akti kadkadwa no na mas ti luto na. Alaw may kandita kusina ta surak yung kanoan niya di kita ilutom. Manong nemi imbala ag kukenkuana nga jak kayat no adda kaduak nga ti kaduak ket sulisugan na.
Kinapudno naman ang name. Kata, ita pa laeng saan nga gagadahan, ti panagtanggan ti bagi. Ita pa laeng manong name nga, kakasik lang mga linglingad, ti panagdusol, ti short ko. Gabot ita pa laeng, kaslalandok, ti kinatanggan. Still kicking. Mabalinak mat palakid di Ore saan ang agtumtumar, tagay tumakas yung edad, agtumtumar da. Siya, kayang-kaya. Teko nada nga ro din. Kaslabunin, no asaam kat asaam ay sumilsilap sa angaglati. E magkakagwa na nilusing manong name no anya iti luto na. Titakalistumat nga nang isagana. Naimas ka dimat lang ti luto. Kas kaimas ko tata. Ana? Panagkunak saan ka naimas lusing. Abi ko na ito kas tatata na padaramanan. Ay susapo. Anya ti rason no apay nga binaybayan na ka na dyan nakaputot ngayon mo na kengga. Alaman? Nung kumata na imas ka, kasar na ka kuma. Itatamat. Kasanong may kasar na kit na disgrasya. Anya? Huwin, dyan inauna, dyan ama dyan inauna ng anak ko, na disgrasya. Sumasanak na naikasar. Bahalo ak nga sa ampengan asawa. Kaya dyan may kadwa nga rin. Dyan may kadwa tata. Ore kasanod ayat ko mamit nga makiasawa king kuha na ang madam mo kami nga asawa ng sakbay nga naipaay ko, ti amin ko. Anya? Ay nagbaling ka nga kirida? Kamo ka daw ang asawa na. Ngayon, hindi maamok ang asawa na nagit liniklik ako. Numampay tawag na tawag, nga pilpilitan na, naka-imimas ka. Isinak di asawa, kasi asawa ka din na, kung kuna na pagkidi Abay sa? Oo, tata. Naimas ka nga rin, kasta. Wala ni tata. Amay nga saan na karawanan, tapos no mapanagnagam. Saan ka nga kasta, panawang kapay lang ta. Inakman lakit isuod at kami sa kaukit laminanay kon. Agtagargarag pa yan. Baka sabali nga tagargar deta tata. Napanak iti kwarto manong name kat talaga nga bumbumsag. Talaga nga rum-rum kwas dati armas ko. Nako, madida ito. Nasaan ko nga epek sa dati arab ko, baka makamatake at kunak tinakim ko. Uy, gusto di ko nakmanong. No makaarim ka, kahit saan mo nga may epeksa, pakaalaan ti high blood, pakaalaan ti pa naka-atake. So nga, nagkat ko na, lock ti short ko, manong name, sa ko yung baba, ti zipper na, sa ko inroar. Nako, talaga nga, nakaing-ingar. Opo. Ti makadakes, manong name, Jack Gayam, Indrakep, tiri daw ti siled ko. Kat bigla na tamat na simbrek, manong name, nilusing ako na, tata, adin no ti. Hala. Ay, apay kasagga nagtugtog. Kat nakalukat mat, kasano nagtugtog, tata, kat nakalukat mat. Apay, hindi bagam. Sa dun na yan natin, betsin, makita ka betsin. Ang mamit lang tata. Mapagupala, dapat na dilot-lutot na. Sulbarik ta problema. Ay, naglukon na ito yung alusin ko na. Kitimbay ng peso. Sana yung dragap ngayon lak tirido, tiksel. Ay, lusing ha. Kaya bagak itay. Ngadyak kaya tikad kadwa nga sulisog. Tata, saan kayo mat nga sinulisog? Apa nga saan lang ko mga sinulisog? Nasulisog ka ka. Nadetatiga po na no apay nga na Hag-problema Tadi madla umlayen. So nga ako naktata. Tulungan ka. No anyaman ti problema. Naguksugan di logo kat. Naibuang mano na imiti. Dagiti kasila dumon na. Dumon iti barukong. Di ad-adan ang talagang kimsualen. Dadadan sa akin nga matake at balasan ko no kastoy lahat. Tata, keep calm. Patibkaran nyo tirik na yun. Inikat na mati short naman kan agraman tip.
Ala, nagloko ka. Kaya ang sala akin sa ngwanan nyo, nakastoy tilangan. Bold na bold. Kas kamala agugudan, sir. Ituloy yun ng ikatente short can brief you, tata. Kasulbarin dan di problema. Inikat ko nga rodin na sak nagtugaw iti iking ti katriket ne. Na, nagparinto mang matin iti sa kawanak ni Lusing manunimikit na panamatin ginamatan nga insak mall. Lusing, makamatake ak balasan ko. Yung saan? Pero din yung tinik na yo. Adad nga maatake tatano sa ang rumwar. Masapol nga irwar mo. Isungarod nga kastoy nga. Naglaing kagayam Lusing. Kan naimas ak tata. Una nga naimas ka di matlayang natakang alam. Naimas. Jumbo hotdog tata. Lakay kayo nga mahamot pa. Lakay na ito eh. Kasla torturosot at tutubo. Uno, saan nga overuse? May salaing tinakaramatan na pa. Dagiti mo nakakatulong yun. Yun naramanan. Sika pa'y laing. Ha? Iso nga sika. Sika pa'y laing no si. Tim Macder, manong nemi, kalbasan na induron nak. Kat napadata ako ni Tikama. Ilokot to yung nalusing manong tay sumatan tirim mabaw. Inamalan na, dagiti bibig ko, sana ninot-not, manong nemi, kat naghimas dagiti bibig. Lakay kayon tatangem na eh. Kas Latin ages dagiti bibig yun. Kas lakay agbarbaro ko nga. Macho, boxer. Uy, maunayin manong name itilaing na. Well experience siguro dito sa ala nga may sa dududwa nga lalaki. Dudikit ado nga lalaki. Lusing. Nalaing at tata. Iso nga di kaya agbabawi nga mga alakan niya kakatulong. Tulungan ka tanyaman na problema. Manong name isumatan tidim sa agkad nagdata. Sana insanyas nga siyak matin timang paklib kan ko. Tata. Naglaing ka gayam ta. Naglaing ka ngagdede ta. Nabayagan na din na uti ta. Tata siya no. Gamutaan mo kakadigdigos na itay umay dito'y balay impababak di unok ket dayta. Umaling nga asawen manong name iti agat feminine care. Malang abmulat talaga nga na pabangluan na. Pabangluan ti may nga babae ti baba. Makaayo, makaawsirik na, ti ayamuom na. At siyempre, tinadas ko manong naming sukit-sukit, dito'y dilak, akit ni, sumrek, apo, nagsabaw, apo. Kaslaklagi igupin manong nami, ti bolalo, napalit nga digo, ti bolalo. Inisip-sipak ko na, ipangato na ti patong, tata, naglayang kagayang nga sumipsip, Wen manong nami ni Lusing nagtawan ti 31 nga daan ti duwa nga anak iti duwa nga ama nga 18 pay laeng iti tawen ni ti aganak ken 24 manong nami iti tawen ni iti bay kaduwa nga gan ngem nakaimimas gusto ko hayam ti kunana naimas nakaimas. Nga po talagang rumkwasen manong nemi dito armas ko kat itay pailaeng agtid-tid nga rumwar manong nemi daki tinabayagan nga inurnong ko nga katas inserek kun ko na suwak manamamat gahin tarmas mo talaga isagad mo tata isagad mo nemi isupayen ore isot aking baba
ngim ingato na ti patong na sa naiyuk-kuyuk manong nemi. Opo talagang kayat nakulugan. Kita ay tana. Napangkumat pinagdakiwas manong nemi torturuso. Iti uneg ti kuweba. Agsukisok kaslada sapsapulan ti kubra manong nemi ti uneg. Adadan manong nemi ti asog ka na rengeng na. Adadan ti panangkayat-kayat na ti bukod ko. Nangro na manong nemi kamayatan data. Kat nakaamal dagiti bibig ko ka dagiti bibig. Nano kasano manong nemi ti panagsanggol iti babakas tamat ti panagsanggol dagiti dilamin. Uwan ka diya manong nemi panaknek ko ang oras kasto ti edad ko. Nagpempensyon ako manong nemi senior citizen siyempre. Nadandani ako nag-70. Ano ar-arigan. Kat talagang yung panaknek ko kinilusing nag 2031. Iti kada tilaing ko manong. Tanamin taluisunan kay super lang ti panakaibuwang kinabayagin ng orno kay kakatas. Oren na nakunno-kunnutin manong nemi kumagat. Kumagat tingiwat na iti baba. Tanapan nakit pinaspas manong kasla din ang kayat nga. May kadwan tupay nga danturumuan. Tatasyano, ala ka. Apay, baka da ituin ti may katlong anak ko. Ha? Dadi mo na disgrasya isot gabo na saan na kanay kasal. Ti may kadwa, damat kami na nasawa na. Sika nga may katlo. Punsyano a pensionado. Namasyo ko kanak tata, imposible nga sa laki kasal. Kat hanggang siksiko ka. Hanggang siksiko ko man. Tapno ikasarnak tata. Laki tagor ka. Hambat na sikat kayat ko. Ano? Bakunan nyo ti kasta itan. Dan napasamak ka na. Sikat ng sulisog kanyak balasan ko. Arig na sikat simbrek dito. Nang ited iti kayat mo ited. Bala. No talagang ipakita ti sayat mo. Kadagtultuloy ng imas mo. Mabaling mata. Nasawaan ka. Ayam na mabaling ko ba? Saan ko kayat ti kaskan ka? Nga daanan ti duwang anak. Manong nemi nagyan nga rod ni Lusing akas katulong ko. Angem numailiwak agad. Kaiddaag uno ay bak iti silid ko. Uno saan kat inak amis mo iti silid na. Ako magkaditi madi nga ugali na uno dyak kayat nga ramid na manong. Tanod da, kayat na, ibaga na, dawatan na, kidawan na. Namasapon na, tinayon, ti sweldo na, ikakmat, nayunak mo ti sweldo na. Nangro na manong nemi, kata agkarasakit, dadya inaudi nga anak na. Magastosa na kalamat kang ka na. Ay, sus apo. Yung nangarod siya, no? Kahit masapol ko. Kahit mo sa hunjak nga paagasan dyan anak ko. Sige. Sige, haman, nakaimimot ka. Dato tiga po nangarod nga imayag dito, nga kaskatulong mo, kan magparagsak ka, kan magparagsak ka niya. Dahil just in case nga kasapulag kadada ka. Amokit nga dut ornong mo. Agora ka, baka aging sasakit la dyan anak mo, kahit nakanawat-hutaan. Ano kahit mo agad na mo dyan? Di hospital. May busamat na ito ornong ko. Kita mo pang usarom ko mo ito ornong mo. Nakadudulig kayo, mabaling mo kung mga ilako nga baka. Ano naman kung madagit sa ni ko? Kita pa ito, ti asawa ka. Api naman tinakayat na asawain. Dahil ang arti problema eh. Siya kamatan ti makaamoy ti anak mo. Dito tadi ka mapututan. Bam. Mapanak tumangin bagat sa bali. Ngayon ka mo tamas siya, anak mo at manong naimita na panagnik ka talaga nga saksakidol tinaudi nga anak mo. Tinulungak mo lang. Aging gako na na. Ano nga ta? Siya no, alaay kung dito yung anak ko. Ana? Marigadong namin dagiti naganak kanya ka mga iwan ka nakwada.
Isa po. Datang ti kahit kung aliklikan. Agtara kayo, natasang ko nga putot. Ano talaga yung patpatag na? Di patag mo man, tipatag ko. No, sino man tinapatag ka niya, kaya patag mo man. Ako rin ka man lusing. E baga kadigin ka ti I love you? Ha? Kinores ka. Diyak pa'y naapukutan nga baga makanyak ti I love you. Uri nga ta, gangganas ka, di mo ko maalwadan ng I love you, kanong kumaw, diyak pa'y nauray. Kinores mat siya. Ako ba't pa'y naibaga ti I love you ka? Likat kahit lang sa huwin, sex without love, timbas pasama ka na ta. Gabot ka sa pulak, kasapulam. Nugasta sana kami karikan ka. Awan ting panamnamak ka. Awan ting karikan ka. Yung magakon ka, amis mo. Hindi pala damo. Diyak kayat, tibadaan, tiway ka doang asawa, kaskan ka. Ano ti kayat mo? Ito awan sa usawir na. Ngawan ti anak na. Kahit no adaman anak na, masapo la putot ko. Sige. Nasot ka ikariyak. Diyan kayat gaya bam dito digta anak mo. No kayat mo, kahit sumapol ka lang sa baling at trabaho. Kanya, sawam kanya kitang digita kalpasan na nga. Naaramid mo't kinakayat mo kanyak. Naaramid mo't kinakayat mo kanyak. Ano? Kasla siyak lang naadanakim na. Siyak lang tinangaramid. Inaramid na nga doa. Sika amis mo. Sikat naggusto. Ala, no kayat mo ba lang, tagserbi kanyak, nakatulong ko, kano makaaram magkadada ka, tuloy mo. Ang sa angas siyak, tipag nito, para pagalaam, amin ida kita kasapulan na kita anak mo. Sobra unang tinted ko ka. Adon ti balem. Ore makatawon mo ng trabaho kanyak, di mo pa pala maikaro di kita balem kanyak. Aging gawa ng naming akigtutak. Hindi na nakaimpake. Dagiti arwaten ni Lusing. Manit kayo sa onda ito. Diyan tangi din akbat ipatpatig. Aon sa serbina, handak dito. So nga, agikatakon. Tawanak nga roden Lusing. Taore ipatpatig ka kumakas pagarigan. Siyak din akbat ipatpatig. Lasalot-sudak man kang ka. Ipatpatig na ka di. Kahit ko lang Adam, aramatek para gagawin anak ko. Okay, dam. O may naglakor kwartaan. No, ibilang ko nga utang mo. Dagiti inted ko keng ka, sobra, iti sweldom. Babaling ka nga isak lang. Babaling ka isak lang, sa mo mayadan. Ngayon magabot na masyanak keng kabalasan ko. Sige. Quits. Awan di utang mo. O, matiutang ko keng ka. Agaman naklaengan iti manong bulan. Danda ni makatawin. Danda ni makatawin nga panagyan mo kanya. At ipaskal ko manin adit ha. Labas ti gate ko iti wanted housewife. Makalawasan tinapalabas, manunay nga awan ni Lusing, idadaman na nagtugtog. Kadigdigos kumatmanin. Yung sa anak nakauyos. Insuot ko, di makamisetak, sandok. Saan ko basta inlukat, manunay no, diyakat nagsalud-sutak. Sudeta, tata, niling na ito'y. Kalapasan di Lusuling, Lusing, ada umay nga iling. Anong langanan na ito? Aba, iling. Awan tama mo nga iling Iling ni Olivia. Aba, nagbaling nga iling ti Olivia. Ulib kuma. Iso tata.
Apay niya't masapol mo walasan ko. Umayag ko sumra ka katulong. Inlukat ko tiri daw manunay mi awamat ti maangot ko nga kadigdigos. Awamat ti maangot ko nga gayamuom nga bangbang lukuma. At idug ti buok na manunay mi nga nakadaster. Nga nalabsan iti tumeng na. Napitas ti daster na. Manakman ti langana. Nabasak nga ro data paskilyo dita getyo, tata, nga wanted housewife, so nga umayag ko ma. Taga ano ang balasan ko? Taga bangir na nga barangay. Iti ayan dalusing. Ay haan ni lusing nga namin doon nga naganak ang balasan. Iti eday-daya amin nga barangay iti handa, dakam tilaod. Ngam amo mo ni lusing. Amo mo ka tata. Talaga ni lusing dito, ang kadi. Nagyan. Damang ko nga ron nga awan dito yan. Kan talaga nga limabasag dito, kan nakitak tapaskilyo. Anangarda ta ada tabag mo. Hindi kita arawatek tata. Hindi. Ada narawatek mo, dito ta, paibaga nga naala ka. Tapno sigurado nga, adan arawatek tata, di inalaklatan. Just in case. Muna to, mabalasan ko. 32. Inauna kang ni lusing. Agkasadar kami. 31 na idea, baka 32 na itaan. Nagkaradwaram ka kami high school, elementary ka na high school tata. Yan naman ti story sa biyag mo. Naganak ka mat abalasang. Tata, balasang ang pailayang tigas ito katawan ko. Itian niya nga rason. Dito ka dito pagsalitaan na tata. Ay, sige, dumanong ka. Dumanong ka. Pinagtugaw ko manong name kat manakman ti panagtugtugaw na. Nakagayagayad lang aro din manong name ti duster na mapan na pala i-plaster nga nalaing. Tapno hanga awad ti makita. Napasit ti bagi. Ano trabaho nga dati? Ko tata, may saan ka nagkakatulong iti kumbento. Kumbento. Wain. Dito ay hindi mamadre ka da padi. O kita yung isumulagangam ka sa tibadom ta. Kaskalagay may saan ay madre. Kinapod nung tata kita kasta kumatranta kidi. Ngagmadre ka. Wain. Mapisa mo yung tuloy. Saan siguro impalubos niya po Diyos. Kung nadang ang orasan ka ang madre, no, kahit mo tagserbi at pakapagserbi ka madlata. Ano to obra mi dijay? Conforme agdalos, agluto, aglaba. Kanapi nga hamong intulit ni panagmadrem. Nakiboyfriend na kami ni tata. Hindi, sakbay ko mga nananaya ko nga madre, pinalubusan dak, hindi may kabulan, no, anak ano, kaspasat ipanubok, no, maliglikak ti sulisug iti ruwar. Saan ko mga naliklikan? Apay. The boyfriend ko, sakbay nga nagsumrekak iti kumbento, seminaryo, di kad nagsina kamin, ngami di rumuharak, iti seminaryo, nakitak man isunan. Nagsublimat man iti dating hariknak keng kuwana, di chay, nasulisog ak matan. Gusto nga sumit lang tinang itadak ti kinabirhen ko. Iso nga handa kamat nga kawan, pinalubusan nga hamat nga mabalinen. Ati agmadrag at masapol nga birhen. Isungot ti kunada tata. Di kat saan ka nga virgin. Anin tata. Namin ano kayo man akada dya boyfriend mo. Kanapi nga rin nga saan ka kayo nagkasar. Hindi rumara kung ti seminaryo. Tapos po agad. Ti amok inikit awang pa asawa na. Hindi ko namok adamon kayo masawa na. Ti amok kat awang pa. Ay susabo. Kat kayo na sa uwan. Kinabit na ka na ti dati nga boyfriend no. Punta ta.
Yung sang men tutuloy, di mabok ang asawa nan, klinik-klik ako. Nagsubliak matlaang iti seminaryo yung sa anak ko nga nagtuloy pa nga nagmadre. Hindi ka na nagbalina ako nakatulong da dyan. Tumultulong siya. Nagdalo sa gluto. Naglaba kanda dumapay. Apay nga nga nagikat ka. Saan ko na kayat? Inikat takmutin. Taapay. Nakababayin nga baga, tata. Pinakababayin nga baga, no, anyat rason, no, aping inikat da ka, pinapanaw da ka. Kuha, ada kami kabarbaro nga padi, kat nagwapo. Nasulisog ak matin, kat de. Nasulisog bat isuna. Halya, kahit mo sawan nakaramang ati. Tata, hindi ka makaringgol. Nagwapo, kaor-or din na. Ngit nasulisog ko ngit ne. Na napasamag ka na kami. Naamuan damat ka na ngit ne. Inikat na rin nga padi. Pinapanaw dahil indistidulat sa bali. Sa inikat. Ay kasta kaya. Kapo na iti. Na mga klase ti istorya niya. Kaslagin ni Lusing. Nagsiko gidag tawan di 18. Hangan ay kasardi ama di anak na natay. Na disgrasya. Dit ag tawan ti 24. Ti amuna kit awad asawa. Di nang ipaayan na ti amin na. At naman gayam asawa na. Kit siya amat. Kanda kayo matatalit istoryayo. Kit istorya kagat Dede lang asawa kagit. So asawa. Napintas ti kasasaad min. Daan kami talunga anak. Di ada asawa ng nagita anak men, pinanawan da kami. At nagtrabaho na destino dat adayo. Hindi mo na kita nagsakit ti asawa kit natay. May kamaton na tawin nga awan pa asawa kuno nataan na balo. Awan tira tayo ng asawa tata. Ada, saan ko ni bakit? Hindi kayat? Susapo ya. Umay ka sumbre kakatulong o no? Umay ka agpasirig tapno asawain ka. No kaya da, ang pigading saan. Di kat kahit nasawan. Ramanak ba't no kan, tinaramanan tipadi Ni tatamat kita. Mas ka nga ta. Hala ni tatakat. Mamam ka umarod na diak ramanan. Susususan. Nakayatan. Ano? Basta do kayat mo yan dito ay awatan ka. Nga hangin naksulsulisugan. Tadyak kayat ti pasulisog. Jak kayat nga adda mapasamag at dinagbaitan na. Laglagay ba neta? Tano once nga talagang sulisugan na ikatang kaandagos. Dalawa ka di? Nisok ko na tata di hangke sulsulisugan. Orayak tulatan nga takay taguni. No? Kaya na. Nagtrabaho nga rod ni Iling manong nemi. Dito'y balay, makariing akon itibigat. Agal alingasawen ti kape at amblaan. Dato yung ti kape yung tata. Nalagyaman ako. Mapanggo, iway-way na kita tarakan ko. Kalbasan na, kinak dumabaling nga manating na kita mulak. Tao may katumulong ang nating Huwag tata. Maling kat si kape ti mapamaginakon. Pasit pa ti trabaho tata, mamanaglako ka na itong produkto yun. Hanggang makabailan na iti agang angkat. Kasta na ko. At nga bale, tarjay mapaglakwam, jaganan siya, pagbingayan ta. Tapno iso may nayon nga sweldo. Huwag gayam. Ada noon ti sweldo, mga umat pamilyam. Ada pagbasbasahay nga kapsat ko tata. Kasta. Nasiat ka mga kapsat. Kasta. Lalaki, babae. Lalaki. Sabi ko maata. So, tulang kayso na makarador kata kami nga kakapsat. Puro
high school graduate kam lang. Kaya sa tinadlaw ko kayong kuha naman nung name Jack Pay nakita nga nag-short. Talaga nga nakagigayat di pa nagbadbado na. Ngayon makikita kang madlat amaga na. Pati kili-kili pasare makita. Yung Jack Pay makita ti poon ti barukong na. Ngayon magustuha. No ano pa nga nagbaling nga magusto ak una ti atidog ti buok na. No kasta nga agdigos manong name agdaydayen. Nakabaybay kita banyo. Kahit nung siyak matagdigdigos manong naimi, lumabas-labas yung jebangyo nga. Kung kunana. Logot to yun. Mga bulan, 2 bulan. Ito kastamat nga sumro akit mapanag man nung jogging. Nahangaw manay trabaho ko bangkag kitalo nga jogging ko. Ito man nung ito magkita ka teenager no ka nga. Tata! Ay! Musiano pensionado. Kasakalat sa nga laki tata. Ito tak-tak diri yo. Ano naka-short kayo nga ka jogging pants. Ay ako na yung teenager kayo. Masabol to exercise ba? Hanggang di umanay tata nga sex exercise tirabi. O naka-sex exercise tirabi baga. Amin sa amin nga baling katulong yun. Papa nakaasawa yun. Sabi gusto amin na. Kada dyan nga agdamay tata. Kumusta mo ti performance na? Dahil na singpait. Baka agin si singpait. Nawas nga nagmadre-reket. Kandamag ko nga naramanang gano'n ti padi. Shhh! Tagtagari kita kababain. Ang mga nibagada nga padi kita ko. Jack mawatan tiriknak manong nami tatikas to nga kina simple, kina Emma, kina kinasingpet ni Iling kat ison sakit ti pakainlabak ko na. Imbagak na minsan ti may sangal daw. Ling, ay tata, ape on short mo? Ape tata, ay, patasin man dak short. Saan lang kang kanayo nga nakagay-gayat ti arwatem. Naka-short akbot ka tata. Itagdama, naka-short ka. Naka-short ak agpandilinak man lata. Laki dan taman ta short mo. Ingato ka ti pandilin ko tata makita yo. Data. Ay. Naglapsat mo ka ti kurkur mo. Una tata. Dandanin nagbandre ko na man sa nakurso na daan ti kaur-ur din nga gwapo nga padi. Ay kataman na ta. Ay kataman na ta pandilid mo. Katem ta sayam. Data. Hala tata, imbagayo nga diyo kahit amang sulisog. Masulisog. Isungarod nga sa anak nga agsushort. Naman pedanawamak man. Isungarod nga nakahigay-gayat ti arawatak ta. Diyo kahit deta. Sa ayat ta. Pinikat yun dati pandiling ko. Haan. Kita ka man lang. Talaga amat lang mayat kang katek-short kunak. Kit kayat yun ka din nga kasyot arawatak tata? Kayat ko. Di mani po dita. Kastoyan. Ti arawatak nga eh. Kahit yung parang tipusag ko. Ay, na. Agbado ka ti t-shirt. Kumapkap. Sige tatanong ko na kayo. Panasek. Ay, saan ko na panasek. Aramidek. Napansin mo rin kiti salad na. Iti rumwar. Apo. Adadan nga talaga makitam ti pamagina. Tana kumapkap ti t-shirt na. Nagpintas si ti barukong. Okay ka di lang tilang tata? Okay. Kaya diyak ka di ang baling asawa yo? Depende No kayat na. Ayam saan nakakayat balasan ko, madlaw ko.
Apay ko kumahiti kasta, kas kinilusing. Diyak pinapuutan ng baga na I love you kanya. O no, aggang ganas ko magad din na pa may baga. Kinorimat siya. Diba? No, ag love making, di babae kin lalaki, kit musli nga magbaga, I love you, nada. Hindi sa wag to, I love you. Baka may pilpilit ka. Kursunada kamalasan ko. MC ka, dinak kursunada. Oh, abay ko na nyo kasta madlaw. Madlaw. So mo sang ipilit. Alala, ituloy mo nagtrabaho. Ngayon kasi mo ka di akastila tatilangak. Anak ko nga das-daster o sa anak ko nga pandiling bistida. Anin, di ka di adad na nga marik nanti nalukay, nalagan di bagim, no kasat arwatem. Amang anod. O sige, kasta nga rin arwatem. Nagbalinan nga rin kasta terawatan nan manunaymi kat siyempre sa bali ita. No idi kat naka-em-emma tilangan. Kaslasaan kang mainlabo no masulisog. No kastoy tilangana, no muna kita. Agaling asaw mo iti banglunan, lumabas-labas na iti ayan ko, nagbuboy-boyek ti TV. Iti may isang asardam, manunaymi, kadigdigos ko. Naka-shortak, nga naka-oyos. Ngayon kaputa kahit ko pala tagbuy TV, da parang iti sanas. Napambat nagdigos. Nakabalabal iti tuwalya ni Iling manunemi iti pagamuan to masidag kanya katne. Napanak man latan. Nagpasaklot man tang kanya. Iling. Iling. Manong nga bulan ko nadtoy. Siyempre nabayagan nga awan ni Lusing. Di ka di mailiw siya no. Oy, diyak kaya ti kasta. Diyak ka di ba't kunakin ka? Nga diyak kaya ti magsulsulisog kanyak. Ikatan ka. Lord, ikatan nak ton. Basta pagustuhan nak na itong arabi. Ha? Nabay ko nga kaya't lawa na yun. Nga ramanan, tilakay nga scan ka. Idi, tinangdamo kanyak kita bada ti a boyfriend ko. Kataeb ko. Si Maruno, kaur-ur din na nga padi nga gwapo. Padasak mamitikas kang katata. Kita man no, ala, ijak nakmatan. Ijak nakmatan tata. Talaga nga jak kayat mo saan tang ituloy balasak mo. No nakatimak derak sa ko sinakroy. Abayatan nga saksakroy at nga bagmag na inamalak dagiti lips ni. Nagkapatmat nagbitin ititangad ko. Ama. Sa bali manan nga imas nga bibig. Iti salad ko, tinapanan mi, manunemi, saan min nga trangka pa, nga nragap tiridaw, tanakalakmat na tiridaw, iti kusina, kantimento. Kat ko manunemi, tinibalabal kang kuha ng atwali, akat ni. Adadaman nga napimpintas ti porma, ti sukog, dagiti duwa, aman sanas, ti barokong. Isot si Marunon manunemi, nga inigkamak, nga rinamas-ramas. Kabayatan na intuloy ko, tinangamal, anang nanam ka, dagiti bibig na. Nakatuwalya laeng awan ti tapar iti baba. Pinadas ko kinarawa iti baba manunemi kadigdigos na kat siyempre na banglo. Ngayon ni agbasa-basa. Papo naburburnok man hindi ito nga babae. Inikat ko maten ti short ko kin brief ko manunemi kit si magpatak iti kama nga padpada kami nga lamo-lamo. Barukong ken barukong. Bibig ken bibig. Tata, Lucio, nalingak pa nga sumipsip, nalingak pa nga mangan. Kinanak manong name kinim pababak dagiti bibig ko, ti ulok kadadan, tinagbaitan dagiti legs na kitne. Ore nala isabat manong name, ti tilapia na. Manong name, sinipsipak nga dagos ko na. Inamalak amin ti dua pingping sa ko sinipsipan
Naramanan ka din ti padi dito. Hana nga rin naman dahil tatata. Ay, hana amot mangan ti padi. Oh, gusto ko na yun manong naimitin nak panang serek, panang kuti-kuti, panagdekiwas ti dilak, iti unay. Haging kadya ko napupuutan kadigit si Marsaro, karabi, kan panagkanaig mi, iti panang iba kita, I love you. I love you, Elaine. I love you. I love you more, Shano. Aging ka manong naimi baganan nga da nagpitpitik irisaklot na. Pinakamuha kong di kita anak ko manong naimi kadi bakamok kadakwada. Anak ko, makasawa ako. Kalbasan ko, upat ng tawan nga panakabalo yun, papa. Nagda nasarakan nyo. Nagda. Balumet, haan. Palasang. Nagtawanan ti 32. Aganak pa lang at masikong karo din. Adan kapsat yung ko na. Sigurado kay kadi papa. Sigurado ak. Habi kasot kanayat nyo. Kanisot kayat ko Kapuntasot kayat ko. Isto pa kay pakamukbatan ka na kayo. Disang kayo itong mga lalat katulong nyo. Tadan nakapasang agbaling asawain nyo. Una. Alagad maragsakan kami ta, nga anak yu tang. Ay pang. Kapunta magnamnama kami, nga saan lang nga basta katulungan ti kadwa. Kadwayo dita. No di may kaduan nga inami. Alaw na, ito na kano ti kasar. Pagbakasyon kam to dita. A week before. Tapno, makapagpapaspas tayo nga giniliw. Manong nami dua ti adda ija Alaska, may sa ti adda ti California, kan may sa ti adda ti Hawaii. Hindi ko mapailang manong nami nga kahit dakmat tagnaed sa jay. Mapahanak lagbak bakasyon hindi. Mapangkam lagbak bakasyon hindi nga kasawa. Manipo di dinatayan ti inada saan ko nga kalikagumang pwede mapansad jay. When? Agtaling na ito ko nito Pilipinas ko na. Amang sapol, ngan manguray, iti agbaling nga kasukat. Dedi mo na nga asawa. Naplano kit natulag nga ron, tikalay sami kiniiling, manunay kat kastawan ni Tragsak dagiti naganak kang kuwana kang kakapsat na. Nasagmat lang tinagbaling to nga asawa na. Niiling agmadre ko ngam saan nga natuloy. Kaya naramanampay manong naimiti ko. Amo manin sangkot ko lulitin. Nasukad lang tinagtungpala kanyak. Nagtungpal kanyak. Tayo sutin sagot niya po Diyos. Kagbaling nga may kadwa. Akatakta ko na hinay ko. Iti da ito nga lobo. Nagkalay sa kami manong naimi kat adot imatendara ta grande. Dagiti amin nga simrek. Idi nga katulong ko imayda. Kinapudno na kat. Saan lang nga nilusing kiniiling. Dagiti imun unapay kat talaga nga. Tao mat sa bari di nga rantada no di mang paragsak kanyak kan mang tulong wano mang tulong tayo nyaman na problema. Ngayon ni iling ti talaga nga naikari nga kinayat ko. Dua tinagbaling nga bunga tayo nayat mi kiniiling ti nauna nga ni Jennifer kan tinaudi nga ni Joseph. Babae kan lalaki. At damat na kiti apukok, siyempre. Nadakil na apukok nga mawang pati apukok tituon. Tawang pati nag-asawa, kada kiti apukok. Malaksid, iti pensyon ko, kan malaksid, kada kiti maapit ko, iti bangkag, kan kiti magangganan siya, iti asawak, iti panagtarakan mi. At dapat pasaray maawat bing ayuda, di kiti anak ko, orin sang ko nga, sa anak ang mga ibagbaga kadakwada. Nakananama manong nemi, tinaka-deposito, nga balinto nga usaren, dagiti anak ko, anak mi, kini iling, nga para iti panagbasa da. Kat maragsak anak, tano, agsalog ton tipigsak, kat sa anak ton nga makaubra, at dati asawak ng iling, kani kita anak ko, nga, mga sikason to kanya. Nagbalingmat nga na pudno, ti asawak. Taorin mo at dadigidi kundaw, nga sa anak ko nga mabalin, amo na latang mat ngay pamuspusan. Dahito nga rod, manong nemi,
manong ko na, naman pa'y inauna, amok inauna akim sika. Dito nga rin pagkasalita, kahit gaman naklaunay, no, kwalipikado dito nga istorya, nga maibasa, iti dito nga programa, iti kalman laeng. Iti dirmanong nemi ko na kumaang ma, awang kanumat, ti panakpak dita dirmanong nemi. So nga dito iti nang ipatuludak. Sabi ko tadabat na ibati nga liwliwa, adal, kan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak, nga dimngeg, kan nagbuya. To'y nga rod manong mo nga nag-agyaman, punsyano, pensyonado.